Gintudlo ni anay Senate President Francis Chis Escudero si anay House Speaker Martin Romualdez nga mong mastermind sa mga akusasyon batok sa iya kag sa iban pa nga mga senador nga involved sa flood control scandal. Sa iyang privilege speech sa plenary session sa Senado, kung saan naglantaw kag nagpamati si Vice President Sara Duterte, nagpahayag si Escudero nga si Romualdez ang sa likod sang sining script kag pati sang pag-ilinaway nga nagakatabo subong. Ginplay pa sini ang video kung saan nagasinggit ang mga manong protesta nga makawat si Romualdez. Kasunod din isang pagtatag sang pila ka mga individual kay Romualdez bilang isa man sa konektado sa flood control anomalies. Sa script naman ni Romualdez suno kay Escudero, ginaliso sini ang atensyon sang publiko agod sa baylo nga magtutok sa mga kongresista. Ang mga senadora ang basulon kangay sa iya, former Senate President Pro Tempore Jingo Estrada kag former Senate Majority Leader Joel Villanueva. Isang tao lamang, Ginoong Pangulo, ang nasa likod ng script at sarswelang ito. Siya ang dahilan ng kaguluhan, pagkakaaway-away, pagkakawatak-watak na ngayon yumayanig sa ating bayan, maprotektahan lamang ang sarili niya. Ang pangalan niya ay matagal nang bulong-bulungan sa bawat sulok ng bansa, pero ngayon, unti-unti nang sinisigaw ng taong bayan. Nagwangal man si Chis kung nga ako lang ang hulag sang gobyerno, partikular sang Department of Justice, National Bureau of Investigation o kung sang Anti-Money Laundering Council, kag kung nga wala gid ginamensionar ang pangalan sang anay House Speaker. Nagpanawagan ini sa kaupdanan niyang mga senador nga hindi mahadlok kay Romualdez. Ang aking tanging hiling po sana sa inyo, Ginoong Pangulo, at sa ating mga kasamahan sa Senado. Labanan po ninyo at huwag niyong pahintulutang ang mapamiling hustisya na lantarang nangyayari sa harap natin ngayon. For what is happening now is selective justice and mob justice. Members of the Senate have been thrown off a cliff before the court of public opinion in an attempt to mollify the people's rage, thereby covering up the real perpetrators and giving them a chance to get away. Mr. President, I will not allow justice to be weaponized against the innocent to protect the guilty. Ginakusaran man ni Escudero si Romualdez nga nagamit sang flood control funds nga may label nga for later release agud mapilit ang mga miyembro sa Kamara nga magpirma sang impeachment complaint bato kay Vice President Sara Duterte. Suno kay Escudero, ginhimo ini ni Romualdez bisan nga nakahibalo sa nga wala na sang bastante nga tion ng Senado nga aktuhan ng impeachment complaint antes magtakop ang 19th Congress. Ginamit ni Martin Romualdez ang FLR at ang pangalan ng Pangulong Marcos upang itulak ang kanilang unconstitutional na impeachment complaint. Sabi nila, pumirma kayo dahil kung hindi lalabas ang pondo nyo na naka-FLR bago mag-eleksyon. Subalit, Ginoong Pangulo, hindi ito umubra. Hindi ito umubra dahil tinanggihan ito ni PBBM. Sinabi niyang walang ganyang uri ng usapan. At sinabi niyang hindi niya gagawin yon. Kaya't hanggang ngayon, nananatili pa rin for late release ang mga questionableng pondo nila. Nabalikan ang dugang pahayag ni Senador Chis Escudero.